welcome back sa aking YouTube channel. So for today's vlog po is mag-unboxing po tayo ng mystery box galing sa Shopee. Hindi pala ito mystery box, mystery pouch. Kasi nung nakita ko dito, ito yung shop, nakita ko mystery box. So yun, in-add to cart ko sa halagang 198 pesos plus yung shipping fee po niya na 20 pesos. 218 pesos lahat. So, ito na yung pouch. Kasi akala ko talaga mystery box, mystery pouch pala. So, titignan natin yung sa halagang 200 pesos. Tignan natin yung laman nito. So, actually, hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan. So, try na natin, start na natin kung ano yung laman nitong pouch na to. Oh my God. Kasi ito, tsaka yung nakalagay pala dun sa shop na yon is, syempre, baka ano-ano lang ng may phone, ganyan. Tignan natin, baka swertehan lang talaga yun. So, eto na siya. So, meron pa siyang letter dyan. Ayan, yung letter na. Ayan. Nakasulat dito, claim your 20 pesos load reward for every 5-star review. Ayan. Send us a screenshot of your review via chat and receive your free load within 24 hours. Ayan. Kinongrats po nila ako. So, yan. Hindi ko alam. Then, ayun. So, i-keep natin ito. Then, ito is wait, may maganda. So, ito, LED. First, USB light. Ayan. Para to sa, ano siguro, pwede siya ito, plug into USB port. Ayan. So, ilaw siya sa, pwede sa power bank. Ayan. Ayan, may ilaw na ako. Tignan natin. Then, ito, tatawa naman ako dito. Ayan. Ungrip solution. Let go your phone out. Okay. Yellow green. Then, ito is earphone. Tignan natin yung laman ng earphone. Nakabubble wrap pa talaga siya. So, para sa akin, hindi worth it. Tignan natin. Paano ba buksan ito? Ano ba ito? Yan, sinira ko na yung box. Ayan, binubuksan natin siya ang taga-buksan. Ang hirap. Ayan. So, ito yung laman. Ito yung earphone. Pero hindi siya pwede sa phone ko. Hindi ko siya maita-try. Oh, bago pa. Ayan. Ayan, oh.
Pero try natin. Wait, tignan ko kung meron tayo. Saglit lang ha. So yun, itatry natin tong earphone. Itatry natin tong earphone kung maganda. Ay, ba't ganun? Ay, ba't ganun? Tignan ko kung maayos naman yung pagkapasok ng music dito sa earphone. Nakakagulo. Okay lang, maganda. Maganda siya. Gusto nyo bang pakinggan? Kung naririnig nyo ha, ayan. Ayan, naririnig nyo ba? Maayos din naman siya. Sana magtagal. Sakto na hindi ko rin ayan. So, ang cute din naman ng color niya. So, color violet siya. Yung earphone. Sabi kasi dun merong sabi kasi dun merong sa phone. Phone talaga habol ko sa mystery. So, yun. Mystery pouch yung dumating sa akin. Ba't naman ganun, seller? Oh my God. Bakit naman ganun, seller? Mystery pouch. Mystery box naman nakalagay. So, ipapakita ko sa inyo yung shop. Ayan, yung shop. So, ipapakita ko na din ilalagay ko na din sa link. Yun. Then, tignan natin. Try na rin. Scam? Char. Hindi. Maganda rin naman. Baka ano lang siya, wala akong masabi sa seller. Siguro, lalagyan ko siya ng 5 or 4. 4 star. Char. Oo, 4 star. Ano? Char ako ng char. So, yun. Sayang. So, ito kasi yung nakalagay. Ito kasi yung nakalagay dun sa shop. Ayan. Ayan. Mystery box. Ayan, nakalagay. Mystery box. Pero hindi naman mystery box yung dumating sa akin. Mystery pouch. Hindi talaga ako maka-get over talaga, guys. Naiinis ako. Kasi, worth, ano lang yung iba worth 25 pesos, 20 pesos. So, sabihin na lang natin yung sa earphone is magkano? 150. Okay na din. Then yung shipping. So, yun lang guys. Sana try nyo din sa ibang shop kung maganda. Pero sa susunod na vlog ko guys is Shopee versus Lazada naman tayo. So, abangan nyo yung mga ibang vlog ko pa. And thank you for watching. Thank you for supporting, guys. And bye-bye. We love you all. Don't forget to like, comment, and share to my YouTube channel. And click the notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko pa. Bye, everyone. Love you all.